Nakita niyo yun? Ang taas pero hinihingal na ako agad. Sana matagtag yung taba ko ng bonggang-bongga. Good luck. It's DJ. Hello, hello, hello! Ayan sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies. Ayan, this is Momshi G once again and welcome back to my channel. And for today's vlog, nako po, today is Sunday dito po sa Baguio City at ganun pa rin maulan, malamig at may pupuntahan akong isa sa palaging binibisita ng mga turista dito sa Baguio City. At kung ano po yan, abangan! At eto na nga ako, mga momshies, popshies at mga anakshies. Welcome to Our Lady of Lourdes Grotto. Ayan, ang bongga. So, since maulan, feeling ko solo ko ngayon tong grotto na to. And, hindi ulan ang magpipigil sa akin para pumunta ngayon dito. At akyatin ko ang pinakataas ng grotto na ito. So, para malaman natin yan, akitin na natin. Tara! So, isa sa mga challenge ko for today ay ang bilangin ang total steps ng grotto na ito. Well, syempre, sa tuktok nito, magsisindi tayo ng kandila. Kasi isa sa mga tradition o nakasanayang gawin dito sa pag-akyat sa Our Lady of Lourdes ay pagdating mo sa taas, magsisindi ka ng candle. And of course, mag-pray para sa iyong family, friends, and sa lahat ng mga taong malalapit sa iyo. So, simulan na natin. Tara! Okay. Sana kayanin ko ito. Oo, kasi para hindi ako hingali ng bongga. At since mukhang ako lang naman din na naka-face shield ako, gawin natin sa ibang ating paglalakbay. Paakyat sa Our Lady of Lourdes. So, ilan na ba yun? So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, may 5 na tayo. Nakita niyo yun? Ang taas, pero hinihingal na ako agad. Sana matagtag yung taba ko ng bonggang-bongga. Good luck! Dito sa Our Lady of Lourdes, nakakahingal. Pero sigurado akong worth ang hirap at pagod. Okay. Alam nyo ba na dito sa Our Lady of Lourdes, dito sa grotto na ito, umaabot sa higit kumulang or lagpas pa sa 10,000 mga deboto o mga bisitang umaakyat dito tuwing mahal na araw. Nakakaloka. Nakakahinga talaga siya.
Papunta pala ako sa kalahati. At kung mapapansin nyo, itong paligid ng grotto na to ay napapalibutan naman din o napapaligiran ng mga puno at saka halaman. Kaya, alam mo, kung di umuulan, malamang nakaupo na ako dyan. Kaya, onti na lang. So, nasa 100 plus na tayo na baitang. At yun nga po, ay nandito na ako sa kalagitnaan ng grotto. Ayan, kung saan, ay makikita nyo may ilang baitang pa akong dapat akyatin hanggang dun sa pinakataas. At dun sa dulo nun, o sa taas nun, ay makikita naman natin ang isang chapel kung saan may mga nagmimisa din. At itong daanan natin, itong gitna na to, meron silang daanan para sa mga may sasakyan. Kung sakaling may makasama kayong elderly o yung mga hindi kayang makaakyat sa taas. Ayan, so makikita nyo, may sasakyan tayo. Yan, so pwede kayong dumaan para makadiretso kayo hanggang sa taas. Hindi na kayo dadaan sa hagdanan. So kung ano yan, tara, kaya tayo. Yes! I made it! At dahil nga solo ko ngayon, so wala akong kasabay at wala akong walang tao ngayon. So tinanggal ko yung aking face shield and mask. At nandito na ako sa tuktok ng Our Lady of Grotto, or Our Lady of Lourdes Grotto. Ayan, grabe. Alam nyo, napakaganda dito kasi sa pagkakataon na to, makakapag-pray ulit ako ng mas malapitan. Madadalaw ko ulit si Our Lady of Lourdes. Ayan, at syempre pa, maliban doon, yung fulfillment, yung happiness na kahit hinihingal ako, kasi ang laki ko nga ngayon, nagawa ko siya. Okay, naakyat ko po siya hanggang dito sa pinakataas. So alam nyo ba kung ilan ang total ng baitang na meron dito sa Our Lady of Lourdes Grotto? Ang total na baitang ong steps ng Our Lady of Lourdes Grotto ay 252. Kasama yun nandyan. Yan. Ang bongga. Ang bongga ng akyatan. Nakakahingal pero worth it. Kaya naman, it's time to praise and thank our Lord God. Para sa lahat ng blessings, para sa mga mahal natin sa buhay, sa pamilya natin, sa mga magulang natin, sa mga kaibigan natin, sa mga katrabaho natin, sa mga taong nasaktan natin at sa mga taong nakasakit sa atin. So, let's pray for everyone's safety para sa Pilipinas, para sa buong mundo. Let's pray to our dear Lord God.
Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kayo nga po ang siyang tunay na may lalang ng langit at lupa. Pinupuri ka po namin at pinasasalamatan. Hinihiling po namin na naway kami inyong patuloy na gabayan at bantayan sa lahat ng aming mga ginagawa. Ilayo niyo po kami sa anumang uri ng karamdaman, sakuna, aksidente o kasamaan. Gayon din po sa mga masasamang loob na nagnanais na gumawa ng masamang bagay sa amin. Panginoon, hinihiling din po namin ang inyong gabay para sa aming mga pamilya na malayo sa aming piling, sa aming mga kaibigan, sa aming mga katrabaho, gayon din sa lahat ng mga taong nasa aming paligid. Dalangin ko rin po, Panginoon, naway mawala na ang lahat ng mga uri ng viruses o karamdaman na kumakalat sa buong mundo. Panginoon, kayo po ang may kapangyarihan at kalakasan upang ang lahat po ay maghilom at manumbalik muli sa dati. Naway, Panginoon, bigyan niyo rin po ng linaw ng kaisipan ng bawat mga namumuno sa bansa upang sa gayon ay mapagsilbihan din nila ang kanilang mga mamamayan nang naaayon sa inyong kagustuhan. Panginoon namin, dalangin ko rin po naway inyo pong bantayan at kabayan ang mga taong nakakaranas ng anxiety at depression. Gayon din po ang mga taong malalayo sa kanilang mga pamilya. Patuloy po gabayan ang bawat isa sa amin. Lubos din po ang aming pasasalamat, Panginoon, sa lahat ng mga biyayang aming natatanggap na mula sa inyo. Gayon din po sa mga taong ginagamit ninyong instrumento upang matanggap namin ang inyong mga biyaya. Panginoon, hinihingi rin po namin ang aming mga kapatawaran sa aming mga pagkakasala, higit lalo po sa inyo. Muli ang lahat ng papuri ay sa iyo, aming Panginoon. Ang lahat ng ito ay hinihiling po namin sa pangalan na matamis na pangalan ni Jesus.